mga kababayan dito tayo sa next topic natin mga ba yata yung alisin ko na yon uh. asa ng balita na yon nag na yata to not responding Dali lang po ah. Mr. President, kasi sabi rito sa balita, the President has still uh, ito yata. Ay, hindi. Anyway. Ah, ito yata. Ah, madali lang po. Ah, ibigay ko muna sa inyo yung balita. Hmm. Isa pa. Tras doke. Duterte want wanted Litson. Litson o Liatson? Lia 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 liatson yata ang basa niya. Litson ba? Parang Litson ang baboy. <laughs> Out. Secretary Francisco Doke, Doke can continue working in the Department of Health in as chair of the Interagency Task Force for on emerging infectious diseases despite the investigation being conducted by the Office of the Ombudsman. Ganon ang balita ngayon. So, nakakalungkot po ito, pero ano ba yung magagawa natin na from the wisdom of the president, mga kababayan, oking oki okay pa, kumbinsido siya, mga kababayan, kay Doke. Na, tayo, hindi eh, kumbinsido kasi alam natin yung nangyayari. Ako, mga kababayan, iniisip ko na lang ganito. Sana yung isang taga-dabaw, na iniligay niya yung doktor mga kababayan ng taga ay nilagay niya para matutunan mo na yung trabaho. In ultimately, mga kababayan, pag na-familiarize na kasi nasa gitna, may punto naman yung ating Pangulo eh. Not this time, Anya. Nasa gitna tayo ng pandemic. E paano, Anya, kung papalit tayo, hindi siya pamilya ng trabaho. That could be the fear. That could be the apprehension mga kababayan, the president. That is why he maintained uh, doke sa kanyang trabaho as health secretary at uh, interagency task force uh, chair. Sana ganun na pag, alimbawa na familiarize na ng iba, may inasay na yatang tao, then comes the decision of the President too. alis ka na niya. Sumobra ka na. <laughs> Di ba? O ngayon, yung kaninang sinasabi ko, biro ko lang yon, Biro ko lang yon. yung uh, rekomendasyon mga kababayan ni Trillanes. Sabi ni Trillanes, I challenge niya. I dare. The palace to let Robredo lead the IATF in COVID-19 response. Nanay ko po. <laughs> <laughs> Kala ko niya, pabor ka, Mr. Huwag na lang po. Baka kung saan tayo dalin ni Lomi. Di ba? Pag si Lomi, mga kababayan, ang naupo, ay! Dodoble ang uh, problema natin. <laughs> Kasi, full-time, ang magiging advisor niya, lahat mga globalists, Lad, si Damaso, globalist. Ay, tuwang-tuwa yan si Damaso. Paikot, tinaraan niya natin. <laughs> Ayos na to. Kontrolin <laughs> na natin. Kaya nga, na, ah, kaya nga po, pilit nating ginigising yung ating Pangulo kasi nakapaligid sa kanya, mga globalist. That's the reason why, despite the lockdowns das stretches mga kababayan to almost three months wala sa kanilang magprotest walang kumontra si Drilon si Risa si Kiko si Damaso the militant nagprotest nga sila mga kababayan yung anti terrorism bill naka naka sila lahat so they're so convinced They're actually promoting all the the protocols. Pati yung tinatawag na social distancing, pilit nilang sinusunod because they are allied with the globalist cabal. Sabihin ko na po sa inyo. That's the reason why imbes na ang, uh, topic nila, the lockdown, na nami-mirwisyo sa atin po, inahayaan lang po nila. Bakit? Tuwang-tuwa pa nga sila noon. Sige, Anya, tuloy mo lang, Mr. President. Ang ah, sabi ko sa inyo, ang ah, nagsunsul nito, grupo nila. The President has, you know, tawag dito, reservation to lock down the country. Tandang-tanda ko pa po yung statement ng ating Pangulo. Hindi man natin basta ma-lockdown yan. Reacting on the, the uh, question, mga kababayan ng isang reporter, telling the president of the proposal of one legislator proposing for a lockdown Luzon-wide, una Metro Manila. Sunod so Luzon-wide lockdown. Sabi na ng ating pa hindi niya, pwede. Pag-isipan mo na natin. But ultimately, the president gave in. But refuse, refuses to call it lockdown. Kaya nga po until now ang tawag niya hindi man po lockdown, it is quarantine. But tinawag na po siyang lockdown because the term lockdown is the term used in America, in Europe, all nations of the world. Tayo man lang po ang nagamit ng quarantine. Modified general community quarantine. Ano yung ISCQ? enhance community quarantine tayo lang naman ang gamit noon the president refused to call it a lockdown because he knows the bad effects to the economy only that mga kababayan despite the fact that he is aware of the bad effects nang lumipas yung mga araw parang tawag dito sa amin nalada na Nalada, nasili yung ating pangulo. Nasarapan. <laughs> Nasarapan sa lockdown. You see? Yung mga lugar na tulad dito sa amin, nasa na, nasa new normal na, then comes the appeal from the local interagency Task force. Di niya eh, extend pa ng 15 days up to extend ng extend ng extend. Nasarapan. <laughs> And I, uh, if Malacanang really wants to flatten the curve, then it's your point. Vice President Robredo to be IATF Chair. Trillanes. One of the President... One of President Rodrigo Duterte's staunchest critics said in a statement on Friday. <laughs> Nangarap yung... <laughs> Kung si Vice President Lenny ang mamumuno at magpapatakbo ng IATF, mas marami itong magagawa at siguradong mas maganda ang kampanya natin laban sa COVID-19. Boyon! Ay, boyon. Tenyo Stella, nakalimutan mo na yata yung isang nanay na Bicolana <laughs> na taga ano yan? Kalabanga, Kamarinisor. Five days na gotom. Naglakad papunta sa terminal. May sakit na. Walang sumaklolo. Gusto sanang umuwi ng Bicol. Nasaan si Manay Lenny? Taga doon yun sa probinsya niya. Huwag kami, Antonio. Mas maganda. Trillianis Islam Roque for reportedly saying that Robredo should present solutions rather than criticize the government's efforts against the deadly virus. Ano naman ang pro problema mo don Tonyo? Tama naman yung sabi ni Roque dito sa ngayon ng kay Roque. Tama 'yon. Kayong nasa oposisyon. Kayong mga dilawan. Before kayo magmagaling, present mo na ninyo. Mas maganda pa sa ginagawa? Kung ngayon, sasabihin ninyo, we will end the lockdown. My recommendation, to end the lockdown, okay, sige. Pabor ako kay Lomi. Ano to nyo? Oh, So I asked the, ano, ako pa mismo ang magkikiusap na sa ating Pangulo. Mr. President, pagod na pagod ka na siguro po, Mr. President. Gusto po magtrabaho yung Vice President na binibilang pa yung boto sa recount. Hindi pa sigurado. Mr. President, tingnan natin ito sa sa pandemya, pandemic ko, may magagawa si Lomi. Mr. President, sabi po ni Lomi, mas makabubuti kung balik na tayo sa normal. Ay. Ah. Ilatag mo na ninyo, mga nasa oposisyon. Ano yung plano ninyo? Kasi kung parehas lang naman, andito na lang sa dati, pagtsagaan na natin ito, Diretso na lang tayo sa pupunta nito. <laughs> But I believe, din ninyo yung gagawin. Bakit? Kalyado ninyo eh. Kaya hindi kayo nagsasalita eh. Bulag ba o nagbubulag-bulagan itong si Roque sa mga nagawa at kasalukuyang ginagawang pagtulong ng Vice Presidente sa ating mga kababayan sa harap ng pandemyang ito? Kung, an kung ang amo ni Roque na si Duterte ay patulog-tulog, ayon, Mr. President, nagka-issue tuloy. <laughs> Hindi man totoong na patulog-tulog yung ating pangulo Si Vice President Lenny ay halos wala ng pahinga sa pag-aanap ng mga paraan kung paano makatulong sa mga Filipino. O ngayon, Tonyo, kung wala ng pahinga sa pag-aanap ng paraan, tanong, may nahanap na siya? O hanggang ngayon, nag-aanap pa, anapin na na muna. Hanapin na muna niya. Pag nakuha na niya, yung solusyon. O di, okay. Pag 2022, ako pa yung magsasabi. Baga kababayan! Anyway, kababayan ko naman yan eh. Wala mang kaming awa niyan personal eh. Hindi lang ako kumbinsido sa mga pinagagawa niya. Pero ngayon, kung marireverse niya ito, it will save the economy in the country the Filipino people. Then we break, uh, we break up mga kababayan sa influence ng uh, mga globalist kabal. okay. I will campaign for Lomi. Tatawagin ko na siyang Goto. <laughs> ah, di ba? Uh, dati Lugaw, tapos naging Lumi. Ah. Papalitan ko ng tawag sa kanya. Another, ano, promotion, mga kababayan. Iboto si Goto. <laughs> May itlog pa <payol. laughs> yun. <Langayakan> niya. <laughs> Pero pag wala man, lahat lang kwento-kwento. Tulad ng dati. Priscon dito, priscon doon. Wala mang nagawang... Wala man! <laughs> Alam na.